Hey guys! Welcome back to my channel. Today we have a new video again. So I'm planning to start this kind of series in my channel where I try and recreate Instagram makeup. Hindi ko pa alam actually kung anong itatitle ko or itatawag ko. Kung may suggestions kayo, let me know. So basically, I just wanted to do yung mga Instagram makeup. Pero yung alam mo yun, yung ordinary girl type of way. I just wanna try a shot kung kaya ba ng regular girl na mahilig sa makeup kagaya ko. Yung mga Instagram makeup, you know, if possible ba na ma-recreate natin. So I do follow a lot of makeup accounts sa IG, kagaya nyo. And most of the time, kapag may nagustuhan akong look, sinisave ko siya sa collections. Tapos, alam mo yun, minsan napapascroll down lang ako. Tapos parang gusto ko lang minsan, i-try ko kayang i-recreate. So ayun, every time na magre-recreate ako ng look, i-film ko siya. Tapos, I hope may makuha din kayo or sabay tayong matuto as I do this series on my channel. So without further ado, eto na, let's get into the video. I just took this opportunity kasi tulog din si baby right now. Maaga siya natulog, so I thought meron pa akong extra time to film before going to bed. But this is the photo, ayan. I'll also try to put one on the screen for reference para makita rin natin kung ano yung ginagaya. So she kind of has this subtle eyeshadow going on with, you know, the classic winged liner and some red lip. Tapos parang ang ganda ng peg and vibe niya for February. Alam mo yan, kahit patapos na. Kasi I know it's possible kahit hindi mo gamitin yung mga exact products na ginamit niya. This is kind of what I wanted to emphasize on this series. Recreate or be inspired with looks on your own way and in your own makeup collection, makagawa ka rin ng mga similar looks. So ayun, wish me luck and start na tayo sa makeup application. So lalagay ko na lang yung phone ko dito sa may harapan ko. Tapos tali natin yung hair natin kasi has to be away from our face. Guys, sorry din sa nails as in, look, pa-touch up naman dyan. Tamad talaga ako gawin yung nails ko. So, ayan, I cleansed my hands na para sa makeup application. Hindi ganun ka-intense yung eyeshadow. I think I can start off with the base. So, naghanap lang ako ng primer. So, I'll use this blur cream from Loreal. Bihira ko lang tong gamitin kasi bihira lang naman ako mag-full face na makeup. Dito lang sa mga areas na kailangan natin ng blurring effect kung saan nandun yung mga pores. Guys, mag-join sa video yung mga pimples ko kasi ayun, kakatapos lang ni visitor, TMI. Pero, ayan, welcome natin mga pimples ko na gusto maki-join sa video. This primer is very cheap, by the way. It's just 499 pesos ata compared dun sa mga mamahaling primers. And it works. As much as possible din, gusto ko medyo affordable yung version ko ng mga products na gagamitin. I think I'll use this foundation from L'Oreal. Then, yung, alam niyo na to. Oh my god, girl. I forgot to wet my beauty blender. I'll be back. Guys, hindi ko rin nga po pala alam kung meron na nakapag-start ng ganitong style ng video sa YouTube or parang ganitong series. Let me know kung alam nyo kung sino. Pero ito talaga, matagal ko na talaga siyang gustong gawin. Nakaka-inspire nga yung mga makeup feeds or makeup pictures sa Instagram. Kaya lang, di ba, super intense lagi ng makeup nila. Mamahalin yung products. So, I'm just trying to know or experiment kung kaya nating i-recreate tayong mga ordinary girls na mahilig lang sa makeup. I'm always on the fence with this foundation. Parang meron part sa kanya na hindi ko gusto. Medyo nagkikling siya sa dry patches ko. Understandable kasi pang oily skin yata to. Oh, I'll use this one. Yung bago kong favorite. Studio Waterweight Concealer. Sobrang ganda na ito. Sobrang lightweight. Kaya lang, kailangan mo talaga siyang i-shake kasi naghihiwalay yung water and concealer sa loob. Basta hindi ko alam. Gawa ko. Lalagay ko siya sa under eyes. So, I got this from Junkie. She's a YouTuber. Yung medyo patatagalin mo yung concealer mo bago mo i-blend out para mag-warm siya sa skin tone mo and mas maging potent. Wow, potent. Mas maging maganda yung coverage niya. So, ganun yung gagawin natin dito. Damay natin yung konti nating blemishes. Actually, hindi siya konti. On a regular basis, I won't put concealer on my blemishes kasi feeling ko mas tumatagal yung pag-heal kung lalagyan ko ng makeup on top. These are just scarring na lang. I'm planning to make
a skincare video kasi medyo effective siya ngayon. Nakakita ako ng magandang progress. Habang inaantay natin yun, mag-coffee muna tayo. Sa blemishes, fingers na lang yung pang-blend natin. Since medyo, feeling ko, medyo maputi nga yung foundation for me, hindi siya super exact match. Iilan lang yung foundation na nagma-match sa skin ko. Mahirap talaga maghanap. So, I'll set with my MAC Mineralize Medium Tan. Ito medyo dark. Parang medyo bronzy siya. So, matutone down niya yung itsura ng foundation. Hanap lang ako ng brush. To set my under eyes, I always use this one from Arte Studio. Super tagal na nito, parang 2 years na. Maganda siyang gamitin for the under eyes, super sakto. For the under eyes, I'll use my Fit Me powder para lang medyo bright kasi ito medyo mas maputi siya ng konti dun sa MAC. Sama ko na rin yung eyelids. Ganito lang naman kasi yung mga gusto kong setting powder para hindi na kumakapal ng gusto yung base makeup. Kasi ayoko talaga ng feeling na heavy sa face. Medyo sheer lang yung color niya. Enough to, tone down nga. And mukha lang harsh yung pagbabrush ko pero hindi talaga. Super soft lang ng brush din as well. We're done with the base. We'll go ahead and proceed with eyebrows. Actually, manipis yung brows niya. Pero, I'll just do my own brows, pero hindi ko na lang gagawing ganun ka-bold. Kasi parang nilagay niya yung attention sa eyeshadow and sa lips. So, I have this brow pencil from LA Girl. Ayan. Kasi naghahanap ako ng mga dupes nung Precisely My Brow Pencil. Ako lang ba yung namamahalan doon? Sobrang ganda ng product na yun. Pero feeling ko mahal siya na gamitin for everyday use. Hindi siya practical. So, naghahanap ako ng mga drugstore dupes. So, ito na lang yung gamitin natin sa brows. Since hindi naman ma-effort masyado yung brows niya. Wish me lang. And then, dito sa tip, ang ginagawa ko lang is parang gumagawa lang ako ng ganyan para lang may ma-enhance yung itsura ng hairs. And babrush ko na lang din pataas. Actually, hindi sila match. Pero okay na yan. Meron kasi mga Instagram brows talaga. I don't go for that. So, ayun. Bear with me. Next, I'm just going to set my brow hairs with this Peripera Speedy Browcara. Just to tone down yung pagka-super black ng aking brow hairs and to also kind of set and brush it up. I'm going to use, I think, my Zoeva Caramel Melange palette. Hindi ko alam kung tama yung pagbigkas ko, pero bear with me. So, it has these gorgeous colors, puro warm and golden. And I think makakahanap ako ng color na medyo close dun sa ginamit niya, sa eyeshadow. I think medyo warm and subtle. Tapos parang yung undertone halos pareho dito sa shadow na to sa side. So, start tayo dito sa my crease area. And kung hindi ako nag-primer, it's because nilagay ko na rin yung concealer sa eyelids ko. And sinet ko na rin nung powder. Kakalat lang natin. Actually, yung kanya, hindi umabot dito sa my brow bone. Pero yung akin, medyo paabutin ko lang ng konti para mas mukhang blended out. So, yung shimmer shade niya is hindi masyadong golden. Parang medyo champagne yung shade. As I can see, parang medyo masyadong warm or too pigmented yung mga shimmer shades dito. Maglalagay muna ako nitong Universal Delight na shade. Then, we'll see. I'll just apply this with my fingers kasi wala tayong packing brush. Para magkaroon ng base. Then, maglalagay tayo on top ng shimmer na hindi masyadong golden. Diba? It's all a lie. Sabi ko, ito lang yung gagamitin na palette. Pero wala akong makitang match. Because this one is too gold kung i-match. See kung may mga offer ng palette na to. Oh!
I'll use the Bouticol shade dito kay Naked 2 palette. And since wala akong packing brush, ang balak ko is to put it with this. O, diba? Smudger to. Pero wala tayong magagawa. Wala tayong packing brush. So, spritz ko lang ng Fix Plus. Hindi maganda to. Fingers. Okay. Oh, mas better. Pero kailangan basa ng Fix Plus yung eyeshadow. So, lagay ko lang buong eyelids. Mas maputi yung sa akin na version. But we'll warm it up with some more transition color. And I cannot use the darkest shade dito kasi may shimmer and pagkakatingin ko doon, it's matte. We're gonna have to resort to another palette or to another eyeshadow. As you can see, wala akong masyadong makeup. So, kung ano lang talaga yung meron, itong brown na to. So, dito lang sa outer view. I'll just go back with my blending brush. Again, yung merong transition color and magdadagdag lang tayo ng konting-konti lang, pang blend lang. Okay, so I'm done for the eyeshadow for both eyes. Ito na yung closest na pinakakaya ko, guys. As I've told you, I'm just an ordinary girl trying to recreate a makeup look. What happened to this brow? Oh my god. I used this one from NYX, the matte liquid liner. I don't think that's a liquid eyeliner. I think it's gel. Pero malay ko ba? Hindi ko naman kasi maintindihan din yung caption. You guys pray for me and my winged eyeliner. Oy, ang haba nun, girl. Kalma lang. Wish me luck na ma-match ko sa kabila yun kasi pinakamahirap na part. Hindi sila 100% na match. Pero pagtsagaan nyo na, ayoko nang mag sobrang effort kasi buburahin ko rin ito mamaya. And then, nakikita ko yung brown, yung dark brown ng konting-konti lang dito sa inner part nung naka-smoke out. So, mas magiging precise lang tayo ng konti. Dito sa waterline, may naisip ako. Meron ditong color orange sa palette. Parang medyo ma-orange kasi yun. So, ito yung gagamitin natin. Same brush na lang. Good luck. Okay. Oh, okay. Works. Oh, okay. Promising. So, we curl our lashes. You know the drill. Ako lang ba yung lagi natatakot na paghawak ko ng ganito yung lashes ko. Tapos biglang nagkamali ako, tapos nabitawan ko ng ganun, tapos natanggal lahat. Oh my god. So, I'm gonna use this L'Oreal mascara, the False Lash Butterfly Mascara. My ever so favorite. Pin. Ay, sumobra. Tight line lang tayo ng upper lashes. Hindi siya exact na match, pero ayan, I did my best. So for the blush, I'll use the Happy Skin Get Cheeky With Me na Blushing Bride. Tapos for contour, kuha lang ako doon sa may palette sa likod, yung Too Faced. Ayun. So I contoured with this palette or parang bronze lang. Hindi naman ako may mag-contour. Ayan, yung Chocolate Soleil. I'm gonna use this brush again from Zella. Sobrang ganda ng brushes nila, tapos super mura lang. For highlighter, huwag na kayo magtanong kung anong gagamitin ko, alam nyo na yan. It's from Essence, the Pure Nude one. Since we're done with the face, doon na tayo kung saan ako super excited dun sa red lips. Ang tagal-tagal na rin ako hindi nakapag-red lips. It's from Avon, yung ina-endorse ngayon ni Angel at ni Marian. Kinuha ko yung red na shade. It's the Avon True Color Perfectly Matte Lipstick. Yee! Excited ako. Wow! Bango. Amoy candy. So, nailagay ko na yung lipstick. Ang ganda pala niya kasi super soft lang siyang ilagay. Tapos, napaka-pigmented. For the price, alam niyo ba kung magkano ko lang nakuha to? $199. Tapos, dalawa na sila. Ayan. Yung isa, nude color.
Tapos, yung isa nga is red. So, ito lang muna yung na-try natin. Ang ganda, no? Lakas maka-ruby boom, lakas maka-mac. Pero yung price, andun sa affordable side. Ganda, besh. Tapos, hindi siya yung dry na matte. So, madaling i-apply. Yan, so ito na po yung finished look. Hindi sila 100%. Yan. Uy, not bad ha. Kayo na lang mag-judge kung anong kinalabasan ng makeup look. Kung malapit ba o malayo. Tapos, magsabi na rin kayo sa akin kung ano pa yung mga magandang i-recreate na makeup look sa Instagram. I don't think nakuha ko siyang 100%. Again, I'm not a professional. Yun nga yung point ng video kung paano mo i-recreate yung ganitong klaseng makeup look na gawa ng professional, the makeup junkie way. Yung parang kanya-kanyang technique lang yan, okay? All the products that I used will be listed down below. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye! Tingnan mo lang. Ayan. Tama. Ganun mo. Hindi, ganun mo. Pwede ka ganun ko pa ilabi. Kuha mo eh. Ah, medyo Ate mo. Hindi. Kulang dito sa tabi. Saan? Sa ng color. Isa ay. Sa'yo lang. Huwag ka nakamulat lang. Masaya ka mag-screw. Hindi, nakaano ka. Tapos tumingin ka dito diretso. Dito lang. Kasi Ay. yun. Nakatingin kasi diretso. Nandito ako nakatingin eh. Nakuha. Oo naman. Okay lang. Medyo makapal pa dapat. Ng konti. Oo nga, ma'am. Thank you! Naka-record.